What's up mga kabuleros? Bagong player na naman ang ating matutunghayan ngayong video. Isa na namang combo guard ang aking nakita ngayon mga kabuleros. Kabuleros, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng aking video. Si Lawrence Manipon ay player ng Pangasinan Merchant Marine Academy sa Dagupan City. Naglalaro din siya sa kanyang hometown, Tayug. Bilang sa mahusay na manlalaro, kaya niyang ilid ang kanyang team. Si Lawrence Manipon ay kayang bumitaw ng tres, pamatay sunog kung tawagin. Kabuleros, ito nang hinihintay mo, ang kanyang highlights play. Panoorin mo. Kabuleros, maraming salamat sa panonood sa aking video. Para lagi nga updated, mag-subscribe ka dahil marami pang video ang iyong aabangan.